ang humahawak niya bumibili, hindi yung ano to? Espada. Double blade. Double blade. Souvenir. Lapo-lapo. Pag niya lapo-lapo. Ayun, papakita na yata. Ayaw magpakita ng bulkan eh. Kailangan. Hindi pa ako sa... Pambira, dito pa tayo makikita, ano? Kailan TV, sir? Ang aking channel is Noni TV. Ngayon, ginawa kong Noni the Explorer. That is my channel. Ayun, shout Hindi, napanood ko siya, Kuneho, nakita ko to eh. naman ba? Kaya sabi ko, vlogger, agad tanong ko sa iyo eh. Dahil nakita ko to sa YouTube eh. Ayun, shout out. Kaya sir, papunta sila ng Sorsogon, galing sila ng Bulacan. Yeah. Kaya nagkasabay-sabay kami dito. Hello! Ayun, shout out. Shout out! Noni TV! Nasa channel na ko ni Kuneho. DDM ako kaya lang nakaping ka damit ko eh. DDM ako. Hindi ako ready ha. Pero mo, sir, kung di ka pa nagbigay ng sticker, hindi ko makikilala channel mo na Damit Kuneho. lang to, damit. DDM to. Oh, nasa balanggot lang, di ko napansin kanina eh. Kasama niyo sila, sir? Yeah. Kasama niyo po? Oo. Bigyan mo na yung sticker yan. Hindi pa ako yata. Backride po? Yeah, backride. Ibay, no? Ako rin po, sir. Ibay, no? Ako rin po, sir. Pero mo ngayon ko lang nalaman vlogger. Ano, sir eh? Nahiya pa. Nahiya. Hindi, talagang natural naman talaga yung Pero monitors ka na. nahiya sa Hello guys. Ayan, sir. Si sir. Ano pangalan, sir? Sir Ina. Cody. Ano pangalan mo? Cody? Walang signal ako eh. Mamaya, subscribe ako. Mamaya subscribe. Mamaya subscribe ako. Mamaya. Salamat. Nabubulol pa. Natatawa tuloy siya. Vlogger eh. Medyo Kilala mo si Reed? Si Reed. Apo. Taga Pampanga yun. Bago pa lang din, sir. Ako, wala pa akong 1 year. Wala pa kamo 1 year. Wala. Basta't napanood ka, kaya nga nalaman kong vlogger, di ba? Bago mo ito ibigay nung makita ko yung sticker Kuneho, vlogger to pa ako. Kasi napanood ko sa YouTube. Si Reed, ang kanyang subscriber na is 1 million na megit. More than 1 million na. Ano, sir eh, natiyambahan nila nung pandemic kasi advice lang ng kaya bakit itong mother ko. Siya yung nag-advise Oo, na bakit to upload your video in YouTube. bakit hindi i-upload, ganyan. Sabi ko, sige, yun, ganun lang. So parang, hindi naman din po para, ano ba, kumita, ganun. More on, alaala. Correct. Kasi pagka sa cellphone lang, pwedeng mabura yan. Unlike sa YouTube, hindi siya mawawala unless na ikaw mismo mag-delete. Hindi siya mawawala. Mga nag-vlog din sila, ma. Nag-vlog din po yung mother ko. Ano pong channel niyo, ma'am? Bits of my life. Beach. Beats. B-I-T-C-H? BITS po. BITS. I'm sorry. Beats. Okay. Beats of my life. Okay. Naka-record naman sa ano ko yan. Pupunta ko na lang yung channel niyo. Yung mga munting-munting bagay na nangyayari sa ating buhay, ini-document tayo lang natin. Through YouTube. Yes, para pagka Ay, hindi ka pa pala matagal sa vlog, pero ang ano mo, views mo malaki na, nakikita ko eh. May Kasi- kawa ng Diyos po. Kasi hindi yan papasok sa isang wall minsan ng isang gumagamit ng YouTube kung hindi ka pa masyadong popular. kasi Kagaya namin, hindi kami masyadong popular, kaya ang views namin napakaliit pa. Totoo po. Sa akin naman kasi parang sir, moron biyahe ako na rider din kasi ako. Tapos at the same time, yung pag kinaano ko yung sasakyan na nag-travel kami. So nilalagay lang namin, sinishare namin kung accommodation dito, magkano yung yun. Pero yung more on maraming salita ba, hindi pa natin kaya. Hindi, napag-aaralan naman yun. Kumbaga, step by step. minsan ko nasa title din. Kasi pag nag-search sila,
Correct. Inaano. Minsan nasa title, tapos minsan nasa, ano, yung hindi, number 1, content. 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 Content talaga. Kahit ang ganda ng title mo, ang content is, baga parang, hindi masyadong, ano sa tao. Oo. Gagaya ngayon. Pero ang Kanya- pinakaano ngayon, yung prank. Ay, mga prank. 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 Napabilis Kaya ng na rin views. ang mga tao. Ang ano kasi, interest ng tao dapat, it must be interested to the viewers. Nakakatawa. Pagka hindi siya interested, lalagpasan lang yan sa wall. Hindi ka, pero pagka interested, uy, think, click, then watch. Doon nagiging popular yung video mo. Yes, parang sila din, simula lang sila sa review ng mga motor di ba? Doon sila nag-start Siyempre pandemic, walang pasok, walang trabaho, halos mga tao dun. Ang napagkakadisigan, manood ng YouTube. YouTube. Pag wala kang trabaho sa gabi, YouTube. Mas masarap manood sa YouTube kaysa sa TV. Sa TV, kung ano ipalabas nila, yun lang papanoorin mo. Unlike sa YouTube, you can choose what you want. Itatype mo lang kung ano yung gusto mo. Scroll. Oo. Hinihintay po Oh, namin yan na. the perfect ano Ma, ayun na. Kunti na lang. Mga 1 year na lang. Sandal, ano lang yun, umpisa pa lang yung si Kuneho, pero ano na yung views niya. Mabot ng milyon. Hindi naman, ibig sabihin na maganda yung views niya. Travel siya, travel. Napanood yun